Hey guys, Anthony here. So, I'm finally back sa YouTube. Matagal-tagal din yun. So, eto na. So, today, we're going to have a what's in my backpack. Ayan. Kagagaling ko na sa school. Ayan. So, gagawin na yung what's in my backpack. So, nakabukas na yung malaki. Pero, sasarduin muna natin. So, first of all, yung bag ko is JanSport. Tatak na JanSport. So, yung design niya is ito. Triangle. So, may kulay black, gray, ayan, white. Kahalo-halo na sila. So, una, ito na. Gagawin natin is, buksan natin yung front pocket kasi ito yung pinaka-important. Ay, less important. So, una sa lahat, nandito yung charger ko. Ayan, charger ko. Meron akong charger ulit, isa pa. So, dalawa. USB sila, micro USB, kasi maka-Android user ako pagdating sa cellphone. Ayan. Yung isa, para dun sa pocket wifi. Ayan o, ito. Sorry kung sira-sira na siya kasi medyo gamit na, gano'n. So, naka-plan siya sa globe ko. Sumunod is yung, ayan, yung charger ko sa Apple. Actually, iPad Touch pa lang yung meron sa Apple product. Pero magkakaroon na sa Zoom. Tapos ito, coin purse. So, galing siya sa Case Logic. Ginawa ko siya. Actually, pang camera talaga siya. Tapos ginawa ko lang siyang coin purse. Kaya, okay lang sa akin kahit mawala siya. Pero huwag naman sana. And lastly is, yung supply ko. Ayan. Black and white. So, I bought it from Denman. Ayan. Tapos masarap siya kasi makaka-ano siya sa anit. Tapos, meron ako ditong headphones. Galing sa Babin. Mura lang siya, cheap siya, pero maganda yung tulog niya. Yung quality is Apple. So, tapos, isa pa, ito, yan. Vapor Up, Vicks. Para sa ano to, ito. Para pag ganyan, hindi makahinga, nahihilo ako. Kaya pag sumisingaw yung init sa labas, gano'n. Lagay-lagay. Tapos, ito last. Ayan. Para pag sa contact lens, ayan. So, ito na. Ano to? Tawag dito? Wawagwagin na natin ang pangalawang packet. So, ito muna. Una sa lahat, meron akong mga books. So, ngayong araw na to, prelim examination namin. Pero okay lang. Una sa lahat, meron kaming zoology. Ayan. Kasi, ito yung sa lanyard ko, ayan o, medtech. Ayan. Zoology. So, yan, laboratory namin. So, sinasagot-sagutan namin. Sumunod is yung biochem, yung pinaka-major din namin. Ayan, biochem. Sobrang, na madali siya, gano'n. Pero, ayan. Tapos ito, sumunod, ito yung yellow clear book ko. Para siya sa mga handouts. Kasi most of my handouts naman kasi is, short. Diyan ko nilalagay lahat ng mga handouts ko. Ayan, may drawing pa. Tapos ito naman, para sa mga activities. Ayan. Para sa mga activities or yung mga kung ano-ano pa, quizzes, makita kayong score. Alam nyo naman, huwag na. Ayan. Then, ito pa, ayan pa, may handout pa, nakalabas pa. Kaka-review lang, ganun. So, meron akong ruler kasi baka mamaya kasi magpa-drawing o something. Siyempre, hindi mawawala yung mga notebooks. Ayan, ito. So, yung mga notebooks. Ayan, ang dami nila, oh. Colorful. Filler na. Tapos, ito talaga yung pinakamasaya, yung clipboard. Ayan, ilaw-ilaw pa siya. Noong una kasi, naisip ko na kapag neon, tapos kunyari may mangungopya, tapos mailaw-ilaw siya, ayun, masisilawan siya. O, hindi siya makakakopya. By the way, binili ko siya sa National Bookstore. Ang ganda niya, effective siya. Ilaw-ilaw effect siya. Tapos ito na last, ito yung mga papeles ko sa school na kailangan. Kasi minsan kasi, biglaan na lang na kailangan ko niya ng COM, mga resibo, something gano'n. So ito. Tapos guys, hindi mawawala syempre yung payong. Ayan. Kasi alam mo naman yung tag-ulan, ayan, tag-baha, tag-gira, pumasok. So kailangan yung payong. Kahit may payong na nga, ayun, basa ka pa din. No choice.
Siyempre, bilang med course ang kinuha mo, pre-med course, kailangan mo talaga ng calculator. Peg namin ang engineering. Yan. So, ito, ballpen. Tapos, guys, ito, pinaka-importante sa akin yung hard drive. Kasi dito lahat nakalagay yung mga files ko. Lahat na nasa laptop, lahat na nasa desktop, nandito. Actually, ang tatak niya is WD, Western Digital. Correct me if I'm wrong. Kulay black siya, passport. Ayan, ito siya. Yan, passport siya. Tapos, meron akong lalagyan ng salamin. Ayan. So, yun lang. Nawawala yung ano ko. Nawawala yung pencil case ko. Wait lang, mabalik ako. So guys, eto na. Nahanap ko na siya, finally. So, eto, galing sa sister ko, itong pencil case na to. Actually, multi-purpose nga siya eh. Hindi lang siya basta pencil case, pwede din siya to-do list na case, pwede din siya pang-travel case, parang gano'n. So, yung design niya is UK, ayan, yung British, England. So, buksan na natin. So guys, ayan, ganito siya sa loob. Favorite ko rin color kasi blue. So, meron ako dalawang ditong highlighter. Meron neon, meron isang yung pink neon, parang gano'n. Tapos, tatlo yung pencil ko, yan. Ito galing sa Mongol, ganito. Maganda siya. Special siya, premium, ganun daw, premium. Tapos yung tatak ng ballpen ko, yan, energy, pilot. Pilot talaga ako. Tapos, ito, pentel ulit, ganun. Tapos, ayan, may isang friction pen para, kung nagkamali pag-check. Tapos, Faber-Castell, yan. Ang magliligtas sa notes mo. Meron din akong scissors, paste, para in case na may kailangan dikit. Tapos, meron din ako dito pantasa, tsaka stapler, ayan, mini stapler, para i-combine lahat ng mga handouts or mga activities sa school. So that's it guys for today. Thank you for watching this video. Pag nagustuhan nyo, please give this video a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel to see more videos. And don't forget to comment or suggest. Basta mag-type lang sa baba, yan. Para sa susunod na video, magagawa ko. Sana magawa ko yung mga gusto nyo. Bye-bye!